Hello everyone! Welcome back to my channel. Kumusta po kayong lahat? Happy New Year po! Wish ko sa ating lahat is maging successful sa anumang goals na meron tayo ngayong 2022. And then matapos na tong pandemic na nararanasan natin. In this video, mai-share ako sa inyo isang application kung saan pwede tayong kumita ng small amount of money sa pakikinig lang ng music. Yes po, legit po ito, and at the end of this video, ipapakita ko sa inyo yung proof of payment galing sa application na to. I'm grateful kasi nagamit ko siya sa pagbili ko ng domain name ko dun sa website. Malaking tulong din. Okay, the application that I am talking about is Current. Pag wala pa kayong application, go to Play Store or you can click the link on the description below para dun na kayo mismo ma-redirect sa application na yon. Okay? So, ito yung interface ng Current. Dito sa baba, makikita mo tong music, boosters, deals, redeem, and invite. By the way guys, hindi na ako makakapakita kung paano mag-register dito, pero napakadali siya. After nyong ma-download, may mga instructions doon na susundin mo lang. Bakit kasi, in my experience before, first download ko is December 2020. Then, nag-create ako ng isang account. Nagbigay sila ng warning. So, I think hindi pwedeng mag-create ng dalawang account or more sa isang IP address. Kapag nag-download na kayo, may mga instructions doon. Lahat ng instructions doon, gawin nyo kasi may mga corresponding points din silang ibibigay. Like for example, naglagay ka ng iyong birthday. Meron kang 1 point na maa-add dito sa account mo. Okay? So, kahit na maliit, malaking tulong yun kapag naipon, diba? Okay. So, ito yung interface niya guys. And dito sa baba, makikita mo itong music, boosters, deals, redeem, and invite. Dito muna tayo sa music. Makikita mo dito yung check-in. Need to check in every day. Kasi kapag hindi ka nakapag-check-in in one day, etong makikita mo itong check-in streak, yung 5 to 7 days na yan, ibig sabihin nakapag-sign in na ako ng 5 straight. Yan. Okay, pag nakompleto ko yan, ma-achieve ko tong 6 points, madadagdag din sa account ko. Pero kapag nag-lapse ka ng isang araw na hindi ka makapag-sign in or makapag-check in, babalik yan sa 1 to 3 days at hindi mo makukuha tong 6 points na to. Okay, so as much as possible, mag-check-in ka every day. How to check in? Makikinig ka lang po ng music. Makikita mong hindi ka pa nakapag-check-in kapag meron ditong finish a song. Kapag nakapag-check-in ka na, of course, check-in ang nakalagay dyan. Alright? And dito sa boosters, dito mo makikita yung mga ways of earnings para makapag-gain ka ng mga points. Pwede kang maglaro and then gawin mo tong mga offers. May mga offers sila and then surveys. Dito sa laro, meron sila mga application. For example, this one, promotion nila yan. Earn 5 times as many points with playtime. Okay, kapag nag-play ka, yung ma-earn mong points, matatimes yun sa 5, kung saan maa-add doon sa account mo. Okay? Ayan, meron sila mga games dito na kailangan mong i-download and then laruin. Then, may corresponding points sila kapag naglaro ka. For example, this one. If you play 1 minute, magkakaroon ka ng 2 points. Ayan. So, hindi siya ganun kalaki guys. Pero, as always na sinasabi ko, kapag yung maliit na ipon natin, makakatulong sa atin. Okay? Then, dito sa offers, meron naman sila mga type of offer dyan. Mega offer, sleek offer, offers. Ayan. Then, meron silang mga task na ibibigay sa'yo and then kapag na-complete mo siya, magkakaroon ka ng points. Okay. Every task may corresponding points sila. So, pag na-complete mo yan, madadagdag yan dun sa
account mo. So, mapapabilis yung pag-gain mo ng points, which is convertible to cash. So, ako hindi ako nagtatry nito kasi umaasa lang talaga ako sa music. Piniplay ko lang yung music ko. Itong application na to, tama ito dun sa may mga unlimited internet connection. Dito guys sa deals, ganun din. May mga task na ibibigay sa'yo, napapagawa sa'yo, then may balik na points sa'yo. Dito sa redeem, dito ka makakapag-redeem ng cash. Halimbawa, meron ka ng 9,950, mariredeem mo na yan for $3. Okay? Ang pinakamababa nila dito is 0.10 na siya. May ano na sila, may update. And kasi noon $1 ang pinakamababa nila. And then pag $1 nung points ko, winidraw ko na siya kasi gusto kong malaman if legit. Ayun, legit nga, dumating naman siya. Ayan. Every points na magigain nyo, merong corresponding cash amount. Okay? Mari-withdraw nyo yan as PayPal. So, sipagan nyo lang guys, gumawa kayo, mag-games kayo, makinig kayo ng music everyday, and yung mga offers, kung mahilig kayo sa surveys, sagutan nyo yung mga surveys. Okay? Eto guys, BB, bonus box yung tawag dyan. Paano mo siya i-activate? Kapag clinic mo yung BB na yan, yung points, yung 4,000 points, mababawas yan dito sa points mo, sa points ng account mo. In return, magiging 50% faster yung pag-gain mo ng points, yung pag-earn mo ng points. Okay? Ayan. So, after nyong ma-reach yung 4,000, i-activate nyo tong bonus box na to para mas madali yung pag-earn nyo ng points. Okay? Itong Super Boost, meron din ditong mga ways of earnings. Pwede kayong manood ng videos. Okay? Ayan, pwede kayong sumali sa mga contest para maging active kayo. Itong 90 points na yan, nakikita nyo to guys, ayan, earn with boosters, 90 points. Pwede nyo ma-reach yung 90 points sa panonood ng video. And then, after nyo ma-reach yan, magiging 0.02 per minute. Ang bayad sa inyo sa pakikinig nyo ng music. And then, yung charge screen naman, kinig kayo ng music and then naka-charge yung phone nyo, automatically, meron siyang points na ma-add doon sa account mo. Okay? And 0.08 per minute. Ma-achieve mo siya guys if active ka sa current application. Like for example, lagi kang nagpe-play ng music, lagi kang nag-games, lagi kang gumagawa ng mga offers, ng surveys. Ayun, magiging 0.08 per minute na yung bayad sa'yo. And dito guys, pwede kayo mag-set ng goals. Ako, sinet ko lang is $3 kasi gusto kong ma-reach agad yung $3 and then maipakita ko sa inyo kung paano mag-withdraw. Okay? So, bagong-bago tong account ko na to ngayon kasi yung una kong dinownload, inan-install ko siya kasi naghang yung phone ko. Akala ko, mariretrieve ko yung dati kong account. Hindi pala. Kapag nagpanibagong install ka, panibagong account din. Hindi ko alam sa iba, pero sa akin hindi nag-work. Okay? Kaya bagong-bago tong application na to ngayon na ginagamit ko sa tutorial na to. Okay. So, dito naman guys sa invite, pwede kayo mag-invite, pwedeng hindi. Okay? Kapag nakapag-invite kayo ng isang friend, earn up to $25 in points per friend. Okay? Not money, points. Okay? So, pwede kayong mag-gain sa 10 friends na na-invite nyo ng 250 points. Okay? Hindi siya necessary na mag-invite kasi kikita kayo sa kikinig lang ng music. Okay? So guys, yan kung paano tayo kumita sa paggamit ng current application. So kung may mga katanungan kayo sa pag-register nyo or about sa ways of earnings dito,
You can comment down below or you can message me in my Facebook. Andyan po yung link sa description ng aking Facebook and sasagutin ko po kayo. Tayo dun sa PayPal ko para makita nyo yung mga proof of payment. Huwag nyong i-bash yung PayPal ko kasi meron doon mga $0.10. Wini-withdraw ko talaga siya para makita ko kung legit yung application na to. Yung tinatry ko lang. Ayan. Noong November 2021, meron akong na-receive na $6. March 2021, February 2021, $1 lang yan. And January 2021, and December 2020. Ito yung pinakauna ko, and then winidraw ko nga yung $1 kasi trinay ko kung magbabayad talaga sila. So, legit sila guys. So, ayan guys, ang aking proof of payment. Hindi siya ganun kalaki. Konti lang siya kasi talagang ang kinukuhanan ko lang ng points is yung pakikinig ng music. And in my experience, kapag nag-process ka ng payout today, after 3 days, mag-a-appear yung PayPal money mo dun sa PayPal account mo. Okay? So, yan yung experience ko. Pero dahil 'di ba nag-uninstall ako, ewan ko lang kung ano yung bagong update ngayon nila sa pag-withdraw. I hope this helps guys, and sana i-try nyo. Legit tong application na to. Lalong-lalo na kung meron kayong mga unlimited internet connection. Gawin nyo to, i-play nyo lang yung music nyo, pabayaan nyo lang siya, makaka-gain kayo ng points and maiko-convert nyo sa cash. So, sana nagustuhan nyo yung video na to, and please give a like if you do. Please don't forget to subscribe and turn on the notification bell para ma-update kayo whenever I upload a new video. Again guys, kung may mga katanungan kayo, message me in Facebook or you can comment down below para masagot ko po kayo. Maraming salamat po, and God bless.